Hello mga mems, magtong cemetery kay 3rd death anniversary ni Itay. So, magpanajig mi, managkot, kami nga mga pamilya. Yes, inay. Si mother there. Kung tayo nga nila ba, di ka init. Gara na mo pabasa ng ngaro mo durasa. Ngaro ko alas 5 ka na mo lamok. Bitaw rin lamok. Sige na there. Okay. Asa ka Lolo Jose nay? Dapit. Si Lolo Jose. Wala ka kadumdum? Oh. Si Marwin. Si Marwin. Yapil. Marwin Iguna. Oh, sige Marwin. Oh, si makalimot tapos mo ha, October to. Glalis me. Imitri. Sinong binot ko itri nakadito na kalimot. So, ako nakadumdum to. Di, one ko dito. Insist dito sa nga one. Ibig sabihin, di, tre. Mato kayo mo sin pas doy sigpur. Ako jay pangutana. Ingo kung kita man ni nato at sa lapida. Di pwede pares. Ave Maria Purisima. Pecado concebida. Tungod sa timan Santa Cruz sa among mga kaaway mo kami ng Diyos namo. Sa ngalan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo ko Jesucristo, Diyos ng tao nga matuod, mabubuhat ug manunubos ko. Hello mga mems, mo ni among baybadjod. Oh, araganindot, very fresh. There ka mga baon. That's mother. Hi mother. Bye-bye po diha. Oh, bye-bye. Oh, there ka po mga ano. Ingon mo kaya mo dali-dali pugog out. Ganina ro sila naguna. Hi, bebe. Hi, po diha. Kay nagsugba. Oh, ara ka presko dire. Very fresh dire. Oh my God, so fresh, relaxing oh. Napo di talisay dire no. Ano pa sila sa talisay? O diba? Arka din to tagagat. Dahil nanungkap, gigutom. Ako tumahaw. Ako ni mataw na ito. Naningat to na ko sa interior. Ito ka bita talaga. Sinuglaw. Ang sabi. Namoy dakuan. Naksan. Wah, ito ka na sila sudaan, Zara. Ang ka na laging sudaan. Oh, dami Sama ni. Sana. Uy, dahil pa ko. Oh my goodness. Di. Ano mo? Ano yung kamuti? Uy, dapat pa malapit pino dali ah. Hindi na po na. Sige ba? Shoes, tabunan ka. Hindi, magkasama kanina na banda sila. Kung na sila nakakalimutan sa isa na isla ka. Dito mo. Karoon nga, hukad bed. Ano nga? Gani. Gamit pa ganing kinamoto ni? Oo, to dahil abin mimigay kong isa. Tara. Ay, salamat. Tara. Magandaan para. Dinamik. Mik, ibaylo na din ha, para kini imong kuan, plato. Ibaylo. Ibaylo na kay lingko na. Lingko rin. Oh, hi, mga sisters. Asa man si Marcel? Nagkuhan pa si Cecil nag. Asawa ni Sandra. Ito tas dagat eh. Gisagit sida. Isagit na magkalit. Okay, dili ka sa man kadudek. Magkadibunok ko kina ikaw matutut. Ganun sa? Ang dakot. Ito ko sa gabi ba makakalungog. Si Mikmik matulog agok. Mikmik nga agot ba? Bakal man ni. Ay, katulad ko. Sa paningkon ko masubat ako allergy. Agot mo na.
Ano, simple swimming pool diri oh, kanindot ilang kuan. Oh. Bata, hindi ka ito magkakabawag, ka na nagmino ba? Woo, very nice view mga mems. Char. Ano ba siya? Dati dahil. Das ist Tirakas, ya. Das ist Tirakas. Kalam isa sounds. Si Madam. I come around, then I know when you hurt. Kanindot ka rin, no? Ara kanindot ka dito. So if I ever fall in love again. Ang galing nga. Amen. Hoy, kaway-kaway kayo dyan. Paggaw ko, oy. Si Angie. Si Mek. Akong baby, Klay. Hello mga mems, first runner-up dun ni Madam Sophie. Nanara po si Jokay. Kuha naman siya bakay kami may pinakaunang customer so sumpay na maglingkuranan. Oy pangarin na mo mga classmate, mga batchmate, di ami diri sa night market sa ila ni Joel. So mo ani si Ja ang night market. Char. Dali na mo mga classmate. Ready na mi Sophie, mga batchmate, mga classmate, dali na mo diri. Ang ning bundak ag uwan mga mems, nanagan sila dito. Yung bundak ang uwan, para kamong table, ang gibidyaan, kaya bundak ang uwan. So, init ito ganina. Ang bundak man. Mga gwapa. Di ba, smile? So, hello mga mems, di ara kamong barbecue. So, mga unami, kaya size na. Hi! Oh, diba, di aga mong Singapore. Ay, good, gipagod ko. Cheers for our sana lang English alibi please tabang singit sige English public para social dali cheers Cheers. pagka di mirror gagmad. Hello mga mems, dahil ako sumaasin sa PNB. Tulingkod sa ako kaysa Diyok kami abot lang sa Titinsi. Dari na ako. So, tulingkod sa ako kalas na ibig mag-opening sila. Doon raman dahil sa kuwan. Doon ra sa terminal. Kasi kuya, ang istorya. Hello mga mems. Si Sir Paliton. Nara, inayin yung nainay. Aram mo gawag ang pajag. Aram mo gawag ang pajag. Diyan. Uy, dili ra. Yes, I'm on my way. Sana may kuan. Diha ba na may lobe na kuan sa tadi. Hindi ba? Di namin sa pajag mga memes, ay nang limpyo me. Nag-renovate me sa among pajag. Nga maligon. Nindot po siguro ni Mang Kuanan, Bernisan. Ano tubig tayo? No, para pagutan lang ba? Tuhon. Ano? Palitan ng Mabukbuk doon na. hindi na. Kumuti ko gusto sa ako. Naunta may. Ay, matukpan. Natiman ani mo tumor violet na kaning kamuti. Mo asa ka nang muha? Natiman ani mo? Kare. Sinangamuti ni mga memes.
Mauni ang view dere sa kaninag. Ay, ubo ko. Arang kanindot ang view. Bundak lagi ni uwan ang gabi ikan itom-itom. Arang kanindot ang panahon. Andiyan agi sa kakahoy to aras onahan. Andiyan nangamuti sila. Ang mga gwapo, si Undoy. Dili gay, pabisignal ni. Dara gamong kamote. Ngadong agon. Kumusta ang aking mga angels? Ang katulong sa paggunguha ng ano, liso. Ang galing sa nana ni mangga. Oh, mura tagaling ng mangga. Saan ba ako ipatilaw di ikaw mining kaon? Saan ba nganto kasukar tabang? Saktura. Dara na saktura. Pero kung ikuan na makuan man eh. Pero man eh. Panglokal kami. Iya, ate ko lang luto. Dinahay nagali na. Pero bawal na dyan luto kung mga pista-pista. Wow, manding. Ngayon ko pilain. Stop! Kamuti habag. Kuhan. Salat. Sabi sana to screen. O niya. Bansi ya? Bagay, ganahan. Sila kape. Pwede naman siguro ang LP. Ano, kabog na walang isaw. Smart ka? Ini pa naman. Ito pala dyan. Raya ko kanit. Bagay ni Bubas at saka. Wow, pan. Ganito sa guys. Labito sa chinilang isapos. Lumot yun, kasi init. Hindi ako na kadali. Mabalin ako kasi. Minti mo rambog ang istan. Ay, dara ginong kwarta diri sa Silopino sa limot sito ha. Sabi ko nang kulay nag-comment me. Oh, siguro diba? Saraman to, di ba nakulong mo dapat dyan? Atod ko bro. Tinaguan ni kanta oh. Umuwi ka na baby. Hindi na ako sanay na wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi na hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na magkasama ka muli. Sa buhay ko puno ng pagiran. At tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luhat na ngiti sa Jalan naman. na may sisig. Saprap na ito mo kanta no katong I told her she'd be fine. Though we both knew it was just a lie, I had to do it. Bawat hindi mo may ganyan. Dahil sa akala ko hindi ako iilig sa'yo. Ikaw na pala ang aakit sa Dito kami sa Lapjahan. ko. The singing is Merkza. Laging gulong-gulong. Nag-speaker, nagtinaguan ang dahil. Merkzel! Ako madidibigay ka mo. Parang
di ay pangarap ka. Ngurog ko nikmik, ngurog ba? Murag ikuan. Kulbaan po. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Still na eh. Hanggang kailan matitiis ilim ang pag-ibig Dahimik, ko? dahimik. Anong gagawin Tingko ba? Ang liwata. sa utos ng damdamin? Oo, kung kanta ni Kayla makanta, mga ingana, kung kanta ni Wilawa, mga kanta, no? Still na nikmat. So sick. Ang pusong sa'yo'y dali. Nalaligaan na, guys. Nakalimut. Yes, still na. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got a place to go. I hope you understand. I've been thinking about us all day long. Never feel I'm feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a bit closer, let's go over what I had in mind. Baby, lock the door and turn the lights down low. Put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got a place to go. I hope you understand. Plans for the morrow. As for me, all of my days I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. Just. Uy. Abdi ka silang nanay, oy. Maglison man kong capture ninyo. Joke. Lopig ang mga children. Nikado na imak. Tuwa. Unsa man to kapag gabunan? Wa man to yangan. Oh, kabot niya. Unsa man to binuang man to? Oh, abot pa siya. Ginoo. Binuang man ang inyong duwa magtarong lang gud mabaw ta. Oh! Oh! Tuwa na! Binuang man na. Binuang man to. Binuang man to. Maruin mo! Maru! Naibaglis! Binuang man to. Si Clyde kaning duol naman. Oh, 5-3, kaya. Hello mga mem, so from Sugod to Tacloban, sa ko nakabot 7 AM. So diri ko nagtambay-tambay sa airport lounge sa Tacloban, nagkaon kog pamahaw kay wakoy pamahaw. So mao ni video ko while waiting.
Alam mo namin, mas masakay na tayo. Dito tayo sa backboard dito. Nawa. So mga memes, nandito na kami sa conveyor namin. Tapos na ako, kinuha ko na yung aking bagahe. Tapos hinintay ko lang tong mama ni baby. Kasama ko dati sa trabaho kasi umihi. Tapos lalabas na din kami ngayon. Tapos may isa pa pala siyang bagahe na hindi pa nakuha kasi nandun pa, nagikot-ikot pa. So welcome back to Kuwait after 1 month vacation. Oh, Kuwait. I miss Kuwait. Abot na po. Parang kamingaw ang